Wellman TV. Ricardo Willis. Kabanata 781, Ang Masamang Paraan ng Pagpapalakas. Nang marinig ang tanong ni Thelma, huminto si Ricardo. Ano ang hindi maganda sa pagiging nakulong dito? Siya blurted out, halos katutubo. Nag-alinlangan si Thelma bago umiling. Parang, Ricardo, ngayon ka lang nakarating, may mga bagay pa rin na hindi mo maintindihan. Hindi ko masabi sa iyo ngayon, ngunit kapag nakilala mo ang presidente ng ating Frigid Dawn Wandering Cultivators Association, mag-uusap pa tayo. Saglit na baka sa mukha ni Ricardo ang pagkalito, ngunit hindi siya nagmamadaling maghukay ng mas malalim. Bamaling ang tingin niya sa mga kasama ni Thelma, napalihim silang lahat. Gayunpaman, marami sa kanila ang tumingin kay Ricardo na may pahiwatig ng pag-iingat at pag-iingat, na parabang ang Ricardo na tumulong sa kanila ay maaaring makapinsala sa kanila sa anumang paraan. Sa paglalakbay sa kahabaan ng daanan sa ilalim ng lupa ng halos isang milya, kalaunan ay inakay ni Thelma si Ricardo sa kanilang pagtitipon sa lugar na ito. Ito ay isang gusali na kahawig ng isang monasteryo, ngunit bilang isang dating tirahan ng bloodline, malinaw na hindi ito ang uri ng lugar na nauugnay sa mga pangunahing doktrina. Ang masasamang vampire mural ay makikita sa buong dingding. Dinala ni Thelma si Ricardo sa isang silid sa lugar ng pagtitipon, kung saan nakatagpo nila ang isang matandang lalaki at isa pang nasa katanghaliang gulang na individual. Ang matandang lalaki ay mukhang nasa 70s, na may kulay abong buhok. Naglabas ng malalim na aura ang lalaking nasa katanghaliang gulang, Ngunit ang mga tampok ng mukha nito ay nagparamdam kay Ricardo na parang nakita na siya nito noon, bagamat sigurado si Ricardo na hindi niya nakita. Sinuri ni Ricardo ang dalawa ng malapitan at napagtanto na pareho silang malalakas na individual sa Golden Core sa bandang huli. Gayun pa naramdaman din ni Ricardo ang isang bloodline na kapangyarihan sa loob ng kanilang tunay na enerhiya at dantian, katulad ng taglay ng mga eksperto sa bloodline. Dahil sa kapangyarihan ng bloodline na ito, nagkaroon sila ng katumbas na antas ng lakas sa masuling yugto ng Golden Core. Dahil dito ay nag-isip-isip si Ricardo sa loob. Salamat sa pagligtas kay Thelma at sa iba pang miyembro ng ating asosasyon. Magpapakilala ako. Ako si Barrett Neal, ang presidente ng Frigid Dawn Wandering Cultivators Association. Ito ang aking anak, si Obadiah Neal, na siya ring presidente ng asosasyon. Tumayo ang matanda at ngumiti kay Ricardo. Tumango rin ang nasa katanghali ang gulang na si Obadaya at ngumiti kay Ricardo bago nagsalita sa medyo nagulat na tono, isa ka rin bang golden core later stage expert sa murang edad. Ito ay talagang bihira. At saka, balita ko isa ka rin palaboy na magsasaka. Ang pagkamit ng antas na ito nang walang mga mapagkukunan ng isang sekta o isang pamilya, ikaw ay tunay na isang henyo sa paglilinang. Kung ikukumpara, kaming iba pang mga gumagala-gala na magsasaka ay nahihiya. Dahil ang lakas ng chi refinement ni Ricardo ay nasa huling yugto pa lang ng golden core, hindi mahirap para sa mga eksperto sa parehong antas na matukoy ang lalim ng kanyang lakas ng chi refinement. Pagkatapos ng mga salita ni Obadiah, bahagyang umiti si Ricardo at umiling, Obadiah, niloloko mo ako hindi ba't nasa Golden Core ka rin mamaya? Nang marinig ito, nagpalitan ng makahulugang sulyap sina Barrett at Obadiah at ngumiti. Napangiti rin si Thelma ngunit na natiling tahimik, binigyan ng makahulugang tingin sina Barrett at Obadiah. Ano ito? Mula sa nakaraang pahayag ni Miss Neil, tila may mga benepisyo sa loob ng sinaunang domain na ito ng bloodline. May hindi ka kayang sabihin sa akin. Nakita ni Ricardo ang kanilang palitan at nagtanong na may pagkalito. Pagkatapos ay idinagdag niya, napansin ko na parang may isang bloodline na kapangyarihan sa iyong tunay na enerhiya, tama ba? Pagkasabi niya nun, tumawa si Barrett. Oo. Sa katunayan, wala kaming hindi masasabi sa iyo, kapatid. Gayunpaman, itinuturing naming mapanganib na ibunyag ang lihim na ito dahil sa iyong kakilakilabot na lakas. Pagkatapos ay nagsimula siyang magsalita tungkol sa masama at hindi mapaglabanan na puwersa na bumabalot sa sinaunang sakop ng bloodline. Dito, napukaw ang interes ni Ricardo. Paano kaya? Anong klaseng kapangyarihan talaga? napa freeze ang ekspresyon ni Ricardo sa sinabi ni Barrett. Nai-intriga, lalo siyang napalalim. Isang puwersang nagpipilit sa mga tao na magpatayan. Tiyak na naramdaman mo rin ito, sa pagpasok. Ito ay hindi lamang isang pagnanais. Ito ay isang paraan upang mabilis kang palakasin. Ang pagpatay sa iba dito ay maaaring sumipsip ng kanilang bloodline energy at magpapalakas sa iyo. Syempre, ang pagkakaiba ng lakas sa pagitan ng pumatay at ng biktima ay hindi masyadong malaki. Kaya nga hindi kami naglakas-loob na sabihin sa iyo bago kami nanumpa ng dugo. Dahil sa sinabi ni Barrett, hindi na nakaimik si Ricardo. Ang pagpatay sa sinaunang dome ng bloodline ay maaaring magpalakas ng isa. Kaya't kung paano ito nagtrabaho. Kabanata 782, Pagtulong sa isang pabor. Sina Barrett at Obadiah ay nagkaroon ng kanilang mga kalkulasyon pagkatapos nilang pagmasdan si Ricardo. Nang makita ang lakas ng chi-refinement ni Ricardo na umabot sa huling yugto ng Golden Core, nakaramdam sila ng kagaanan at naglakas loob na ibunyag sa kanya ang mga lihim ng Bloodline Ancient Domain. Sa mga eksperto sa Frigid Dawn Wondering Cultivators Association sa Bloodline Ancient Domain, tatlo ang nakaabot na sa huling yugto ng Golden Core, habang mayroong higit sa sampung miyembro na maihahambing sa mga eksperto sa Golden Core sa lakas. Sa ganoong kapangyarihan, wala silang takot kay Ricardo, isang bagong dating. Kung mayroon man siyang masamang intensyon, magagawa nilang magsanib puwersa para maalis siya. Sa asensya, nasa loob ng kanilang kontrol si Ricardo. Siyempre, kung handa si Ricardo na sumali sa Frigid Dawn Wandering Cultivators Association, magdaragdag ito ng isa pang malakas na braso sa kanilang hanay. Bagamat ang mga late stage na Golden Core Cultivator ay hindi ang pinakamakapangyarihang pag-iral sa Bloodline Ancient Domain, sila ay bihirang mga puwersang pang-combat pa rin. Sa pagsali ni Ricardo, magagawa nilang pumatay ng mas maraming tao sa loob ng sinaunang domain at mapahusay ang kanilang sariling lakas. Ang unang bagay na maaari nilang gawin ay alisin ang Asherwolf mercenary squad. Oh, ang pagpatay sa iba ay nagpapalakas sa iyo. Tumaas ang isang kilay ni Ricardo na nagpapakita ng pagkagulat. Sa kanyang isipan, Agad na lumitaw ang imahe ni Thelma na pinatay ang isang miyembro na malubhang nasugatan. Nang mamatay ang taong iyon, ang enerhiya at dugo sa kanyang katawan ay tila direktang hinigup ng isang puwersa, na nagiging purong enerhiya ng dugo na sumanib sa katawan ni Thelma. Kaya ito ang dahilan kung bakit pinatay ni Thelma ang kanyang nasugatang kasamahan. Ang pagpatay ay maaaring magpalakas ng isa. Oo, tinatawag namin itong kakayahan na slaughtered rain. Sempre, hindi lang ang pagpatay sa mga tao ang magpapalakas sa iyo, kundi pati na rin ang pagpatay sa iba pang mga nilalang sa loob ng Bloodline Ancient Domain ay nagbibigay daan sa isa na sumipsip ng kanilang enerhiya sa dugo at mapahusay ang sarili. Gayunpaman, hindi kasama dito ang blood corpses. Ang mga lantang halimaw na bangkay ay hindi na tinuturing na mga buhay na nilalang, paliwanag ni Beret. Idinagdag ni Obadiah, ang kasunduan sa dugo na dati naming ginawa ay ang pinakamaaasahang paraan para makuha ang tiwala ng isa't isa sa loob ng Bloodline Ancient Domain. Nainom na namin ang dugo ng isa't isa, kaya kahit magpatayan kami, hindi namin maabsorb ang blood energy ng isa't isa. Sa makatuwid, Ricardo, hindi na kailangang mag-alala tungkol sa pagbabalik tanaw natin sa isa't isa dahil walang pakinabang ang pagpatay sa isa't isa. Maligayang pagdating sa pagsali sa amin, ang Frigid Dawn Wondering Cultivators Association. Pagkasabi nito, iniabot ni Obodaya ang kanyang kamay kay Ricardo. Pagkaraan ng ilang sandali ng pag-aalinlangan, nakipagkamay si Ricardo sa kanya. Pansamantala lang ako sa sali. Walang problema. Ang kailangan natin ay mutual support sa mapanganib at opportunistikong bloodline ancient domain na ito, nakangiting sabi ni Barrett. Tumango si Ricardo ngunit naramdaman niyang may hindi tama. Ang kasunduang ito ng dugo ay tila mahirap intindihin. Gayunpaman, hindi muna ito inalam ni Ricardo at sumang-ayon lamang na sumali sa Frigid Dawn Wandering Cultivators Association. Pagkatapos ay binago niya ang kanyang tono, tila kinakabahan at umaasam habang nagtanong, nga pala, gaano ka nakatagal sa Bloodline Ancient Domain? Narinig mo na ba ang isang grupo na nagmula rin sa Prayosha na tinatawag na Lachi Fire Security Group? Nang marinig ito, sina Barrett, Obadiah, at Thelma ay nagpalitan ng tingin at nakakunot ang kanilang mga kilay habang nag-iisip. Sa wakas, itinuwid ni Barrett ang kanyang balbas, umiling, at sinabing, mga isang buwan na kami rito, ngunit wala kaming narinig na anumang Lachi Fire Security Group. Anong nangyari? Nang marinig ito, lumubog ang puso ni Ricardo. Ano? Hindi ba nila narinig ang tungkol sa kanila? Hindi kaya nagkakagulo na sina Emerson at Noah? Mga kaibigan ko sila. I came here to find them, sabi ni Ricardo sa malalim na boses. Oh, napabuntong hininga si Barrett at mapait ng umiti, pinipigilan ng ilang impormasyon mula kay Ricardo. Sa kanyang opinyon, malamang na nasa malaking panganib ang mga kaibigan ni Ricardo. Sa Bloodline Ancient Domain, dahil sa epekto ng slaughtered rain, ang mga tao at lahat ng uri ng mga nilalang ay patuloy na nagpapatayan. Napakataas ng posibilidad ng kamatayan. Hindi narinig ng Frigid Dawn Wandering Cultivators Association ang tungkol sa grupo ng mga kaibigan ni Ricardo, na nangangahulugang matagal na silang namatay, posibleng pinatay ng iba pang nakaligtas, mga nilalang ng sinaunang domain, o blood corpses. Gayunpaman, hindi ito tuwirang sasabihin ni Barrett. Sa halip, ginamit niya ang pagkakataong ito para hikayatin si Ricardo, Ricardo, ngayong nandito ka na rin, ang pinakamahalaga ay mabilis na pagbutihin ang iyong lakas. Pagkatapos lamang ay mas mahusay mong mahahanap ang iyong mga kaibigan sa Bloodline Ancient Domain at dagdagan ang iyong sariling kakayahan na protektahan ang iyong sarili. Ngayong gabi, naghahanda ang ating Frigid Dawn Wandering Cultivators Association na kumilos laban sa isa pang grupo. Sana matulungan mo kami. Makikinabang din ito sa iyo. Nagtanong si Ricardo ng hindi sumasang-ayon, ano ang para sa akin? Ang pagpatay sa sarili ang pakinabang, di ba? Ang grupo ng mga tao ay isang mercenaryong grupo. Ang mga pinuno ay dalawang individual na maihahambing sa mga huling yugto ng Golden Core Cultivator at mayroon silang limang eksperto sa Golden Core sa ilalim ng kanilang utos. Ang iba ay hindi dapat katakutan. Ang kanilang kabuoang lakas ay bahagyang mas mababa kaysa sa atin, ang Frigid Dawn Wandering Cultivators Association. Nagplano na kami na gumawa ng aksyon laban sa kanila, at sa iyong pakikilahok, mas magkakaroon kami ng kumpiyansa. Sa pagsali, magkakaroon ka ng pribilehiyong patayin ang isa sa dalawang leader na nasa huling yugto ng Golden Core. Magkakaroon ka rin ng pagkakataong patayin ang isa sa limang eksperto sa Golden Core. Sa kaunting swerte, maaari pa nitong mapataas ang iyong lakas upang maihambing sa isang maagang nascent soul cultivator. Paano na, Ricardo? Nag-isip si Barrett ng ilang segundo at saka ipinaliwanag kay Ricardo ang mga kondisyon. Parang sensir. Matapos mag-isip sandali, tumanggo si Ricardo at sinabing, sige. Pangako ko sa iyo. Tutulungan kita sa pagkakataong ito bilang pasasalamat sa pagbunyag sa akin ng sekreto ng sinaunang domain na ito. Kapag nakaharap ko na ang mga mersenaryong ito, aalis ako at agad kong hahanapin ang mga kaibigan ko. Bagamat si Ricardo mismo ay isang mapagpasyang tao pagdating sa pagpatay, wala siyang gaanong interes sa pagpatay ng iba upang mapahusay ang kanyang sariling lakas. Ang kapangyarihang natamo niya ay dahil lamang sa maruming kapangyarihan na ipinagkaloob sa kanya ng mga batas ng landas ng langit na bumabalot sa sinaunang dumin. Nag-alinlangan siya kung mananatili pa rin ang pinahusay na kapangyarihan kapag umalis siya sa lugar na ito. Higit pa rito, nababahala siya na ang pagsipsip ng enerhiya ng buhay ng iba sa pamamagitan ng maruming kapangyarihan na ito ay maaaring magpasakop sa kanya sa kontrol ng hindi kilalang puwersa. Ang maruming kapangyarihan na ito ay ang tunay na kapangyarihan ng mga batas ng landas ng langit na hindi masusugpo o mapatalsik ng kanyang sariling kapangyarihan ng kamatayan. Kung hindi gusto ni Ricardo na alisin ang maruming kapangyarihang ito, Bukod dito, kahit na ang kanyang lakas ng chi refinement ay nasa huling yugtong lamang ng golden core, ang kanyang tunay na lakas sa pakikipaglaban ay higit na lumampas sa antas na iyon. Sa sitwasyong ito, hindi sigurado kung ang pagpatay sa mga target na katumbas ng lakas ng golden core ay talagang magre sa power boost. Sa kanyang puso, itinuring niya ito bilang pagtulong lamang sa Frigid Dawn Wandering Cultivators Association. Kapag nalutas na ang usaping ito, aalis siya sa asosasyon at hahanapin ang sinaunang domain ng bloodline sa pinakamabilis na bilis upang matukoy ang kapalaran ni na Emerson at Noah, kung sila ay buhay o patay. Kabanata 783, apat na puwersa. Hindi natuwa si na Barrett, Ricardo, at ang iba pa sa sagot ni Ricardo. Nagalok sila sa kanya ng mapagbigay na kondisyon, kabilang ang karapatang pumatay ng tao sa yugto ng Golden Core. Gayunpaman, kumilos si Ricardo na parang ginagawa lang niya ang isang pabor sa kanila. Nakakagalit ito. Gayunpaman, itinago nila ang kanilang mga iniisip at naglagay ng neutral na ekspresyon. Sa kanilang mga puso, mayroon silang iba pang mga plano. Sa sandaling ito, walang kamalay-malay si Ricardo na may mga mata na nakatingin sa kanya sa dingding, dahil ang kanyang mga sentido ay pinigilan ng mga batas ng landas ng langit sa Bloodline Ancient Domain. Matapos talakayin ang mga detalye ng pag-atake sa Asher Wolf Mercenary Squad kasama si Ricardo, pinalis siya ni Barrett sa isang pansamantalang tirahan para sa gabi. Ilang sandali pa, sa isang silid ng masamang kulto na inuokupahan ng Frigid Dawn Wondering Cultivators Association. Pumasok ang isang lalaking nasa middle age na may malisyosong ngiti sa mukha. Tinanong siya ni Obadiah, boss, itong si Ricardo ba ay ang taong nakilala mo noon? Ang lalaking nasa katanghali ang gulang na ito ay si Aidan, ang taong minsang nag ang landas ni Ricardo noong Nubi assessment sa Broken Pulse sect. Siya ang ama ni Ryan at ang dating kaibigan ni Winston ay naging kaaway. Si Aidan ay nakatatandang kapatid din ni Obadiah at isang kilalang miyembro ng Frigid Dawn Wandering Cultivators Association, ang samahan na kanilang itinatag Tumango si Aiden at gumisi ang liit talaga ng mundo Dahil sa Ricardo na ito ang aking anak na si Ryan ay dumanas ng kahihiyan noong newbie assessment sa Broken Paw Sect And Winston that bastard had the audacity to show off in front of me just because he befriended this Ricardo Sinong mag-aakalang papasok din si Ricardo sa Bloodline Ancient Domain sa pagkakataong ito, sisiguraduhin kong mamamatay siya. Isang masamang kinang ang sumilay sa mga mata ni Aiden. Isa siyang tuso at walang awa na tao. Pinagtaksilan pa niya ang dati niyang kaibigan na si Winston para makuha ang glutinous jade talisman kay Fiona. Mas alam ni Aiden kaysa sa sinuman kung gaano siya kasuklam-suklam. Mas mabuting manakit ng maginoo kaysa kontrabida sa pamamagitan ng pagtayo kasama ang pamilya ni Fiona sa panahon ng pagtatasa ng nubi ng Broken Paul sect, talagang nasaktan ni Ricardo si Aiden. Ngayong umalis na si Ricardo sa Broken Paul sect at nakatagpo siya sa Bloodline Ancient Domain, walang duda na maghihiganti si Aiden. Tama na yan. Kahit na ang batang ito ay hindi ang parehong Ricardo na nagdulot ng gulo sa iyo noon, wala kaming planong buhayin siya. Ang pagpatay sa isang eksperto sa yugto ng Golden Core ay lubos na magpapahusay sa ating lakas. Hahaha, tumawa si Beret, ang matanda, na may kasamang masasamang ngiti. Sabi nga, kapag korupt ang pinuno, baluktot din ang mga nasa ilalim niya. Sina Aiden at Ryan ay parehong walang prinsipyong mga individual, kaya gaano kagalang si Beret. Nang gabing iyon, pagkatapos ng dilim, Halos lahat ng miyembro ng Frigid Dawn Wondering Cultivators Association ay tumungo sa isang tiyak na direksyon sa pamamagitan ng isang underground passage. Natural, kasama nila si Ricardo. Upang hindi siya makilala ni Ricardo, nagsuot si Aiden ng maskara ng balat ng tao, na itinatago ang kanyang tunay na pagkatao. Nakatayo siya ng hindi mahalata sa likuran ng grupo. Ricardo, baka kararating mo lang at hindi ka pa nakaka-adjust ng mental. Dito, ang pagpatay sa iba ay hindi dapat magpabigat sa iyong konsensya. Dahil kung may pagkakataon, hindi sila magdadalawang-isip na patayin ka kahit yung mga dating kaibigan mo. Sa impluensya ng killing and absorbing effect, baka saksakin ka pa nila sa likod. Nanguna si Barrett sa harapan, pinayuhan si Ricardo. "Oh, anong ibig mong sabihin?" Nagtaas ng kilay si Ricardo, na curious. Sabi nga nila, iba-iba ang puso ng mga tao sa iba't ibang lahi. Ang Asher Wolf Mercenary Squad na ito ay ganap na binubuo ng mga dayuhan, mga mercenaryo. Sa Bloodline Ancient Domain, natural na galit sila sa ating mga cultivator at adventurer ng Prayosha. Malamig na wika ni Barrett. Nang marinig ito ni Ricardo, hindi napigilan ni Ricardo na hindi makapagsalita. Ano ang kinalaman nito sa lahi? Kung tama ang pagkakaalala niya, ang lugar na ito ay hindi orihinal na teritoryo ng Prayosha, ngunit ang domain ng mga dayuhan. Gayunpaman, nagpaliwanag pa si Barrett upang makuha ang tiwala ni Ricardo at maalis ang anumang pagdududa. Maaaring hindi mo alam, ngunit ang Bloodline Ancient Domain ay nahahati na ngayon sa apat na puwersa. Ang isa sa kanila ay pinamumunuan ng Awakening Dragon Mercenary Corps, na binubuo ng mga Prayosha cultivator, adventurer, at mercenaryo. Bagamat ang mga paksayo na binuo ng mga taong Prayosha sa Bloodline Ancient Domain ay hindi madaling makipaglaban sa kanilang sarili, ang iba pang tatlong pwersa Purifying World Ecclesiarchy, Wolfkin Tribe, at Skiola's Thousand Birds Gate ay ang kanilang mga kaaway. Ang Asher Wolf Mercenary Squad ay kabilang sa Purifying World Ecclesiarchy hindi sila magdadalawang isip na atakihin ang sinumang may hitsura sa silangan. Ang Frigid Dawn Wonderem Cultivators Association, na suportado ng Awakening Dragon Mercenary Corps, ay galit na sa kanila. Ito ang pangkalahatang sitwasyon. Kaya, Ricardo, kapag nakatagpo mo sila, huwag mag-alinlangan. Tumango si Ricardo. Naiintindihan ko. Sa totoo lang, walang pakialam si Ricardo sa mga payo at tagubili ni Barrett. Ang kanyang pagkatao ay likas na malamig, walang awa kahit sa kanyang sarili at higit pa sa kanyang mga kaaway. Dahil napagpasyahan na niyang tulungan ang Frigid Dawn Wanderer Cultivators Association na makitungo sa Asher Wolf Squad, wala siyang intensyon na magpakita ng awa o magpigil. Bukod dito, sa Bloodline Ancient Domain, walang puwang para sa Innocence. Marahil ang mga kamay ng lahat ay nabahiran ng dugo ng kanilang uri. Sa pamamagitan lamang ng pagpatay sa iba makakaligtas sila at maitatag ang kanilang sarili. Nakatuon ang isip ni Ricardo sa katutuhan ng napakaraming tao at puwersa ang nakapasok sa Bloodline Ancient Domain. Thousand Birds Gate. Hey, may galit pa rin siya sa sinaunang martial arts sect ng Skiola. Si Lord Heike, ang hanggal at mayabang na tao mula sa Thousand Birds Gate, ay naruroon sa Sun Moon Isle. Bukod doon, naroon din ang Wolfkin tribe. Interesting. Lahat ba ng mga taong ito at puwersa ay naakit sa Bloodline Ancient Domain sa pamamagitan ng Daytized Tears at ang Hidden Network? Sa ilang kadahilanan, naramdaman ni Ricardo na isa itong web, isang web na inilatag ng Bloodline. Naakit ba talaga nila ang napakaraming tao sa sinaunang domain ng Bloodline para lang matulungan silang mahanap ang Heart of the Blood Progenitor? Kabanata pitundaan walumput apat hindi malayo. Dito, ito ay isang medium size na villa sa istilong medieval. Ilang miyembro ng Asher Wolf Mercenary Squad ang nakaistasyon sa iba't ibang sulok ng gusali, nagsisilbing mga lihim na pagbabantay, na sinusubaybayin ang kanilang paligid sa lahat ng oras. Sa kabila ng pagkakaroon ng isang tiyak na antas ng lakas sa pamamagitan ng pagsipsip ng puwersa ng buhay ng iba at iba pang mga nilalang sa pamamagitan ng pagpatay sa Bloodline Ancient Domain, pinananatili pa rin nila ang ilang magagandang gawi sa pakikipaglaban bilang mga mersenaryo sa halip na mga tunay na magsasaka. Halimbawa, kasalukuyang sinusubaybayin at pinapatibay nila ang kanilang base. Ginagawa nitong imposible para sa Frigid Dawn Wandering Cultivators Association na maglunsad ng sorpresang pag-atake sa maliit na pangkat ng Asher Wolf. Kaya kapag ang Frigid Dawn Wandering Cultivators Association ay lumabas mula sa ilalim ng lupa, dumiretso sila sa gusali ng walang anumang pagtatangkang itago ang kanilang paglapit. Ang mga taga ng Asherwolf Mercenary Squad ay agad na napansin ang sitwasyon at mabilis na nakikipag-usap sa kanilang mga kasama. Sa ilang paghingalang, direktang kumikislap ang mga pigir mula sa gusali. Mayroong kabuoang 21 tao, na higit sa bilang ng Frigid Dawn Wandering Cultivators Association. Gayunpaman, ang kanilang koordinasyon bilang mga mersenaryo sa pagitan ng mga koponan ay mas malakas kaysa sa mga nakakalat na cultivator ng Frigid Dawn Wandering Cultivators Association. Sa Bloodline Ancient Domain, naging pangkaraniwa na ang labanan. Kaya't kapag nagkita ang dalawang grupo, halos walang nasayang na oras bago sila sumabak sa labanan. Sa sandaling ito, itinuro ni Barrett ang pinuno ng Asher Wolf Squad, isang matangkad, Malakas na puting lalaki na may balbas ng mutton chop at sinabing, "Iyan si Asher Wolf, ang pinuno ng Asher Wolf squad, Ricardo, sa iyo siya. Hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa bise kapitan at sa iba pa. Ilabas mo lang si Asher Wolf." "Okay, walang problema. Walang pakialam na tumanggaw si Ricardo at Dumirecho sa lalaking may balbas ng mutton chop. Sumunod sa likuran, inatake ni Barrett ang vice captain ng Asher Wolf Squad. Ang iba pang mga miyembro ng Frigid Dawn Wanderer Cultivators Association, tulad ni Naobadaye at Thelma, ay nananatiling abala na nakikipag-ugnayan sa iba pang miyembro ng Asher Wolf Squad sa maliliit na grupo. Sa sandaling ito, nagsisimula ang labanan. Nararamdaman ni Ricardo ang uhaw sa dugo na pagnanais na pumatay sa mga mata ng lahat, Parehong mula sa Frigid Dawn Wondering Cultivators Association at Asher Wolf Squad. Parang lahat ng tao dito ay naging mga demonyong uhaw sa dugo. Sa pagharap sa Asher Wolf, agad din siyang hinarap ni Ricardo ng parehong uhaw sa dugo na pagnanasa. Damn you, people of Prayosha, magiging bahagi ka ng lakas ko. Halika! Sa kabila ng hindi pagiging isang cultivator, si Asher Wolf ay nakakuha ng lakas na katumbas ng isang master ng sekular na mundo sa pamamagitan ng pagsipsip ng puwersa ng buhay ng iba. Gayunpaman, ang lakas na ito ay sinusukat lamang ng mga pamantayan tulad ng kapangyarihan, depensa, at pag-atake, at hindi kasama ang mga kakayahan na taglay ng mga tunay na master ng Golden Core, tulad ng mga nagising na katangian o pinaghalong elemental na kapangyarihan sa panahon ng labanan. Sa sandaling ito, nahaharap si Ricardo sa pag-atake ni Asher Wolf ng walang iba kundi isang pansamantalang kawani ng metal na nililimitahan ng kanyang sariling lakas sa maagang yugto ng Golden Core at hindi gumagamit ng Power of Death. Ang labanan sa pagitan ng Ricardo at Asher Wolf ay nagiging matindi at matagal. Samantala, kinugkog ni na Barrett, Obadiah, at Aidan, na nakasuot ng maskara sa balat ng tao, ang vice-captain ng Asher Wolf Squad. Nahihigitan nila siya at dinaig siya, na nagdulot ng malalaking pinsala. Habang pinagmamasdan nila ang matinding labanan ni na Ricardo at Asher Wolf, isang malamig na ngiti ang lumilitaw sa kanilang mga mukha, habang ang Frigid Dawn Wandering Cultivators Association ay nakakakuha ng bentahe sa kanilang patuloy na pakikipaglaban sa Asher Wolf Squad. Ang squad ni Asher Wolf ay dumanas ng mga casualty, na lalong nagpapalakas sa Frigid Dawn Wandering Cultivators Association habang pinapatay nila ang kanilang mga kaaway sa laban. Gayunpaman, kasunod ng utos ni Barrett, ang mga miyembro ng Frigid Dawn Wandering Cultivators Association ay inutusan na huwag patayin ng iba pang limang Golden Core Masters ng Asher Wolf Squad na nagdulot lamang sa kanila ng mga pinsala. Sa sandaling ito, sinamantala ni Aiden, na nakasuot ng maskara ng balat ng tao at labis na nasugatan ng kanyang kaaway, upang malupit na laslasan ang leeg ng kalaban, na nakakuha ng lakas pagkatapos na masipsip ang puwersa ng buhay. Nang makita ito, hindi maiwasan ni na Barrett at Obadiah ang panghihinayang. Mayroon silang sariling lihim na pagnanais na makuha ang pinuno ng Asherwolf Vice Captain. Gayunpaman, napabuntong hininga na lamang sila sa mga kilos ni Aiden habang nakakuha siya ng karagdagang kapangyarihan. Ama, Obadiah, hindi ako magpipigil. Tiwalang deklara ni Aiden. Kapag mas isulong ko pa ang aking lakas, ang ating Frigid Dawn Wonderum Cultivators Association ay magiging mas matatag dito. Haha. -ha. Sa isang nakabubusog na tawa, sumugod si Aiden sa iba pang mga larangan ng digmaan, pinasigla ng kanyang bagong kapangyarihan. Pinugutan niya ng ulo ang natitira sa limang nasugatang Golden Core Masters ng Asherwolf Mercenary Squad, na lalong nagpapataas ng kanyang lakas. Ang kanyang mga mata ay kumikinang na may mabangis na layuning pumatay habang tinitingnan niya si Ricardo, na nasa isang matinding pakikipaglaban kay Asher Wolf. Kabanata 785, Swift Head Hunting Napag-usapan ni Barrett at ng kanyang dalawang anak na lalaki bago ang operasyong ito na ang sinumang makakuha ng pinuno ng bise kapitan ng Asher Wolf ay magkakaroon ng prioridad sa pagpapalakas ng kanilang sariling kapangyarihan. Nilalayo nilang anihin ang limang nasugatang eksperto sa Golden Core, na nabigong patayin ng iba, at alagaan ang isa sa kanila sa isang chi at blood powerhouse na katumbas ng nascent soul stage. Kaya, pagkatapos makuha ni Aiden ang pinuno ng Vice Captain ng Asher Wolf, mabilis niyang inani ang limang iba pang eksperto sa Golden Core mula sa Asher Wolf Squad. Hinihigop ang kanilang chi at blood essence, ang lakas ni Aiden ay tumaas kaagad. Ang kanyang katawan ay kumikinang sa isang mar angle at purong kulay dugo na ningning, na nagpapataas ng kanyang kapangyarihan mula sa pagiging pare-pareho sa huling yugto ng golden core na kaharian hanggang sa katumbas ng maagang yugto ng nascent soul. Siyempre, ang tinaguriang early nascent soul realm ay itinuturing pa rin bilang isang pseudo-nascent soul na yugto. Hindi siya tunay na dalubhasa sa Nascent Soul dahil hindi niya matagumpay na nabuo ang Nascent Soul na si Dantian o nahawakan ng Embryonic na anyo ng mga batas. Gayunpaman, anuman iyon, ang kanyang pangkalahatang mga antas ng katangian tulad ng lakas ng pag-atake, lakas, at depensa ay kapantay na ngayon ng isang dalubhasa sa Nascent Soul. Ang isang powerhouse ng antas na ito ay itinuturing na top-tier sa loob ng Bloodline Ancient Domain at ang apat na pangunahing puwersa lamang ang nagtataglay ng mga kakilakilabot na indibidwal. Ngayon, ang Frigid Dawn Wondering Cultivators Association ay gumawa ng isa sa pamamagitan ng pagpatay. Nararamdaman ang napakalaking kapangyarihan na lumalakas sa loob niya, agad na nakaramdam ng kumpiyansa at hindi magagapi si Aiden. Itinuon niya ang kanyang tingin kay Ricardo, na pare-parehong nakapantay sa kapitan ng Asher Wolf. Itinuon din ni na Barrett at Obodaya ang kanilang atensyon sa sitwasyon doon, ngunit hindi nagmamadaling kumilos ang tatlo. Sa halip, pinili nilang tulungan ng mga miyembro ng Frigid Dawn Wandering Cultivators Association na makitungo sa iba pang miyembro ng Asher Wolf Team habang pinagmamasdan ang sitwasyon. Ah, mamatay. Hindi na ako makikipaglaro sa iyo. Sa sandaling ito, na sinamahan ng galit na galit, ang patalim ng paa ng aso sa kamay ni Asher Wolf ay sumabog na may nakasisilaw na pulang ilaw habang ito ay bumaril patungo sa Ricardo. Ang pinuno ng Asher Wolf Squad, nang masaksihan ang pagkamatay ng kanyang bise-kapitan, ay agad na piniling lumaban ng desperadong laban kay Ricardo, na mabilis na nagpasya sa kanilang buhay at kamatayan. Ang strike na ito ay ang kanyang ultimate move, Nataglay niya bago pa man makuha ang kanyang kasalukuyang chi at blood strength. Ito ay isang nakatagong trump card ng Asher Wolf. Sa pamamagitan ng paglalagay ng malakas na chi at blood essence sa dogleg knife, ang lakas ng pag-atake nito ay naging mas mabangis. Ang kutsilyo ay tila hindi makatiis sa lakas at maaaring mabasag anumang oras. Sa sumunod na sandali, natunto ng dogleg knife ang isang nakakalito at mailap na arco, na naging imposible para kay Ricardo na makadepensa laban sa strike na tumatarget sa kanyang leeg. Kinaikit ni Ricardo ang kanyang mga mata, ang kanyang espiritual na kapangyarihan ay nakatuon sa hindi inaasahang paggalaw ng kutsilyo. Sa katutuhanan, tiwala siya na kaya niyang iwasan o harangan ang pag-atake ng may labindalawang puntos na katiyakan. Gayunpaman, sa isang kisap mata, bahagyang inilipat niya ang kanyang katawan, ini Iniiwasan ang isang strike na naglalayong sa isang mahina na lugar sa kanyang leeg. Spur. Sinabayan ng tunog ng isang talam na tumutusok sa laman, ang dogleg na kutsilyo, na may dalang napakalaking kapangyarihan, ay marahas na hinampas sa balikat ni Ricardo, na nag-iwan ng isang madugong sugat. Sa totoo lang, kasama ang kasalukuyang pisikal na lakas ni Ricardo na sinamahan ng bolstering effect ng power of the Earth's depths, kahit na maglunsad si Asher Wolf ng buong puwersang pag-atake, maaaring hindi nito o kailangang masira ang kanyang pisikal na depensa. Gayunpaman, sadyang inalis ni Ricardo ang Power of the Earth's Depths, na nagpapahintulot sa kanyang sarili na masugatan sa pag-atake. Matapos mabutas ng talem ang kanyang laman, kinuyam niya ang talem gamit ang kanyang mga kalamnan, pinipigilan itong lumubog ng mas malalim. Sa puntong ito, si Ricardo ay mukhang malubhang nasugatan, na ang kanyang kaliwang braso ay nakalawit. Sa katutuhanan, ang kanyang mga pinsala ay malayo sa pagbabante sa kanyang kakayahan sa pakikipaglaban. Ang dahilan kung bakit naging ganito si Ricardo ay naghinala na siya kay Barrett at sa kanyang dalawang anak sa kanyang puso. Ang pangunawa ni Ricardo ay talagang pinigilan, ngunit mayroon pa rin siyang komprehensibong pagunawa sa kung ano ang nangyayari sa loob ng isang dosenang metro. Napansin ni na Barrett at Obadiah, ang mag-ama, ang pagkapatas, sa kanilang pakikipaglaban kay Asher Wolf matapos patayin ang kanyang bise-kapitan. Sa halip na tumulong kay Ricardo, pinili nilang maghintay at tingnan, nalubhang kao'y na hinala, Higit pa rito, matagal nang naramdaman ni Ricardo na maraming butas ang alyansa ng dugo. Ang kanyang kalikasan ay malamig at walang malasakit, at hindi siya madaling magtiwala sa iba. Sa sandaling ito, mas lalong lumakas ang kanyang mga hinala. Nagpa siya siyang gamitin ang kanyang sarili bilang pain at subukang ilantad si Barrett at ang tunay na intensyon ng kanyang mga anak. Sa sandaling ito, habang nakita ni Asher Wolf ang pag-atake sa kanyang sarili, isang masamang ngiti ang nabuo sa kanyang mukha. Napaungol siya at nagplanong sumugod para patayin si Ricardo habang mainit ang bakal. Hindi niya agad piniling tumakas dahil gusto niyang patayin si Ricardo at dagdagan ang sarili niyang lakas, umaasang mabaling ang alon. Gayunpaman, hindi niya naiintindihan ang pag-iral na kinakaharap niya. Nasugatan si Ricardo. Sarili niyang gawa iyon, nagpapanggap na nasugatan. Mamatay lumibot ang mukha ni Asher Wolf, at nang mahulog ang kanyang sandata mula sa kanyang kamay, ang kanyang mga kamay ay naging kanyang pinakamalakas na sandata. Dati ay isang makapangyarihang mercenario, ang kanyang walang armas na kasanayan sa pakikipaglaban ay parehong kakilakilabot. Ang kanyang kamao ay lumundag sa pulang dugo na enerhiya ng buhay habang ito ay humahampas sa ulo ni Ricardo. Malamig na bam hininga si Ricardo at ibinaba ng malakas ang kanyang metal na tungkod. Ang pag-atake ay tila hindi karaniwan, kahit na lumilitaw na mali dahil sa kanyang nasugatan na balikat sa mga mata ng iba. Gayunpaman, nakita ni Asher Wolf, na nasa unahan, ang kanyang mga mag-aaral na lumiit sa isang iglap. Pakiramdam niya, kahit na sa kanyang maliksi na katawan at superior combat evasion skills, hindi niya maiiwasan ang welga na ito. Hindi. Boom! Sa isang kisap mata, na sinasabayan ng mahinang tunog, ang tauhan ni Ricardo, ay tila casual na umindayog, walang awa na hamampas sa dibdib ni Asher Wolf. Isang sigaw ng pagkabigla at paghihirap ang umalingaw-ngaw habang ang tao ay pinalipad, na dumura ng dugo. Maririnig ang tunog ng mga bali ng tadyang, na nagpapahiwatig ng matinding pinsala na dulot ng hampas ni Ricardo. Swish! Swish! Sa sandaling iyon, dalawang figure ang kumikislap, mabilis na papalapit sa bumagsak na Asher Wolf. Ito ay walang iba kundi sina Barrett at Obadiah, na nagmamasid sa sitwasyon at piniling makialam matapos makita si Ricardo na nasugatan at si Asher Wolf na malubhang nasugatan. Ang kanilang tsyempo ay hindi maaaring maging mas opportuna, dahil ito na ang perpektong sandali upang kunin ang mga nasamsam. Tahimik na napangiti si Ricardo sa tagpong ito. Nang siya ay nasangkot sa isang matinding labanan sa Asher Wolf, pinili nilang tumayo at manood. Ngunit sa sandaling magtamo siya ng malubhang pinsala sa kalaban, sila ang pinakamabilis na nagreact. Sa isang tumilamsak na tunog, ang mahabang espada ni Barrett ay walang awang tumagos sa lalamuna ni Asher Wolf, na binawian ng buhay sa ilalim ng bigat ng kanyang matinding pinsala. Sa susunod na sandali, ang katawan ni Asher Wolf ay mabilis na nanghina, ang kanyang enerhiya sa buhay ay mabilis na naubos ng maruming kapangyarihan at naasimilasyon sa katawan ni Barrett. Ang enerhiya ng buhay ng kalaban, na orihinal na nasa huling yugto ng Golden Core, ay agad na tumaas sa tuktok ng huling yugto ng Golden Core. Kabanata 786, ipinapadala mo lang ang iyong sarili sa kamatayan. Napabuntong hininga si Obadiah sa loob. Nang makita ang dalawang magkasunod na pinuno ng mga individual sa huling yugto ng Golden Core na pinatay ng kanyang nakatatandang kapatid at ama, hindi niya maiwasang makaramdam ng panghihinayang. Ngunit hindi ngayon ang oras para pag-isipan iyon. Ang sumunod nilang gawin ay patayin si Ricardo. Sigurado, magiging kanya ang ulong ito. Sa sandaling ito, sa pagsipsip ng asensya ng dugo ni Asher Wolf, biglang lumakas ang aura ni Barrett. Ang kanyang malamig na mga mata ay nakalok kay Ricardo, ang kanyang mukha ay wala sa dating sinseridad at sa halip ay puno ng pahiwatig ng kadiliman at pagpatay na layunin. Matalim ang tingin ni Ricardo, malalim ang boses at nagtatanong, Barrett, anong ibig mong sabihin dito? Hindi ba napagkasunduan na ang ulong ito ay akin? Nang marinig ito, nanunuya si Barrett, Ricardo, sinong nagsabing pumayag? Masasabi ko sa iyo ngayon, hindi lang ang ulo ni Asher Wolf ay akin, kundi sa iyo, pati na rin. Habang bumagsak ang mga salita, naningkit ang mga mata ni Ricardo. Gusto mo ba akong patayin? Nag-blood pack tayo ba? Diba? Ano ang silbi ng pagpatay sa akin? At saka, iniligtas ko si Thelma at ang mga miyembro ng iyong Frigid Dawn Wandering Cultivators Association. Gagantihan mo ba ng puot ang kabutihan? lalong tumindi ang panunuyani ni Barrett nang marinig ito. Si Obadiah naman ay hindi maiwasang mapangiti habang nakatingin kay Ricardo na parang tanga. Ricardo, naniniwala ka ba sa lahat ng sinasabi namin? Parang kakapasok mo lang sa Bloodline Ancient Domain. Ang mga Blood Pact ay isang panlilin lang lamang. At tungkol sa pagganti ng kabaitan na may puot. Hahaha, <laughs> sa bloodline ancient domain na ito, ang tanging mahalaga ay ang pumatay at lumakas. Sino ang nagmamalasakit sa kabaitan? Kahit na nailigtas mo lang si Thelma at ang iba pa, o iniligtas man ang buhay namin, papatayin ka pa rin namin. Nagsalita sina Barrett at Obadiah, ang kanilang mga mata ay puno ng uhaw sa dugo. Sa Bloodline Ancient Domain na ito, ang pinakamababang aspeto ng kalikasan ng tao ay pinalaki ng walang hanggan. Sa ilalim ng mga epekto ng pagpatay at pagsipsip, karamihan sa mga tao ay magiging walang awa na mga hayop. Ang pagganti ng kabaitan na may puot ay hindi gaanong mahalaga. Ang pagpatay kay Ricardo ay magpapahusay sa kanilang sariling lakas. Kahit na walang away sa pagitan ni na Aiden at Ricardo... Ang mag-ama ng pamilya Neil ay magkakaroon pa rin ng masasamang intensyon kay Ricardo. Mabuti. Buti na lang hindi ka naniniwala sa kapalit ng kabutihan. Pero, sa tingin mo ba kaya mo akong patayin? Nang marinig ito, tumango si Ricardo, kalmado ang mukha habang nagtatanong, talaga, ano ang ibig mong sabihin dyan? Oo naman, kalokohan lang ang mga blood pack. Dati na itong hinala ni Ricardo, kung ang epekto ng pagpatay at pag sip, -sip ay mapawalang bisa sa pamamagitan ng pag-inom ng dugo ng ibang tao, ano ang mangyayari kung ang dugo ng kanyang kalaban ay hindi sinasadyang pumasok sa kanyang bibig sa isang labanan? Ngayon ay tila pandaraya lang ang lahat para linlanggan ang sarili. Gayunpaman, kung ano ang nahuli Ricardo off-guard ay kung paano natural na ang nil-pamilya ama at anak na tumalikod sa kanya. Nag-alab ito ng matinding galit sa loob niya. Ricardo, sa tingin mo broken pausek ito. Kahit na medyo mahirap para sa aking ama at obodaye na patayin ka, paano ako? Nang umalang ngaw ang boses ni Aiden na puno ng lamig, lumingon si Ricardo at nakita si Aiden na nakatayo sa likuran niya. Inalis ni Aiden ang kanyang disguise bilang tao, inihayag ang kanyang tunay na mukha. Pagkakita kay Aiden, saglit na natigilan si Ricardo. Ikaw ba? Naintindihan naman agad ni Ricardo kung bakit parang pamilyar sa kanya si Obadaya noon. So, itong Frigid Dawn Wondering Cultivators Association ay kabilang sa pamilya ni Ryan. Sa sandaling iyon, naiintindihan ni Ricardo kung bakit casual na naghiganti si Barrett. Nagsama-sama ang mga ibon ng isang balahibo. Maaaring ipagkanulo ni Ada ng ama ni Fiona at lihim na saktan ng kanyang matagal ng mabuting kapatid. Kitang kita ang ugali ng kanilang buong pamilya. Higit pa rito, ito ang Bloodline Ancient Domain, isang lugar na maaaring magpalakas ng walang katapusang mga aspeto ng kalikasan ng tao. Oo, ako ito. Siyempre, sa panahon ng pagtatasa sa pagsisimula sa Broken Pulse Sect, kahit saan ay sinusuportahan mo ang batang babae mula sa pamilyang Morrison laban sa anak kong si Ryan. Ngayon, mo ako pagkatapos umalis sa Broken Paul sect. Isaalang-alang -alang ang iyong sarili na malas. Papatayin kita sa ngalan ng anak ko para pigilan mong gamitin ang relasyon mo kina Sullivan at Carrie para targetin ang anak ko sa Broken Paul sect. Kinagat ni Aiden ang kanyang mga ngipin at nagsalita ng may galit. Alam ni Aiden na ang lakas ni Ricardo ay umabot na sa Golden Core Realm noong initiation assessment sa Broken Pulse sect. Ngayon, sumulong pa siya sa huling yugto ng Golden Core. Dapat sabihin na ang bilis ng pagtaas ng lakas ng batang ito ay kahanga-hanga. Ngunit hindi ito mahalaga. Ang bilis ni Aiden sa pagiging mas malakas sa Bloodline Ancient Domain ay mas nakakagulat. Lalo na ngayon, pagkatapos lamang na makapasok sa yugto ng nascent soul, tumaas ang kumpiyansa ni Aiden. Naniniwala siya na kahit wala si na Barrett at Obadiah, kaya pa rin niyang patayin si Ricardo. Ryan, Hahaha! -ha, ha sumili ang ngisi sa mukha ni Ricardo habang umiiling at tumawa. Ham, ano ang ibig mong sabihin dyan? Anong nangyari sa anak ko, Ryan? sa hindi malamang dahilan, nang makita ang ekspresyon ni Ricardo, nakaramdam ng pagkabalisa si Aiden. Hindi mo pa alam di ba? Patay na ang anak mo. Malamig na sabi ni Ricardo. Anong sabi mo? Imposible yun. Paanong namatay si Ryan? Puro kalokohan ang sinasabi mo. Nagbago ang mukha ni Aiden, umuungal ang galit habang sumisigaw. Ang pinapatay ko ay hindi imposible, sabi ni Ricardo na may masamang ngiti. Ricardo, humihingi ka ng kamatayan. Nabaluktot ang mukha ni Aiden na may mabangis na ekspresyon habang sinisingil niya si Ricardo na may nakakatakot na aura. Hehe, nagmamadaling makipagkita sa anak mo. Pagbibigyan ko ang hiling mo. Sa kabila ng napakalaking momentum ni Aiden, nanatiling hindi nabigla si Ricardo. Samantalang sina Barrett at Obodaye sa kabilang banda, tila tuluyang binaliwala ni Ricardo ang kanilang presensya. Hlang! Sa sumunod na sandali, nabangga ng metal ikong staff ni Ricardo ang longsword ni Aiden, na lumikha ng malutong na tunog. Ang nakakapagtaka, parang pantay ang tugma ng dalawa. Itinago pa rin ni Ricardo ang kanyang tunay na lakas, gamit lamang ang 20% ng kanyang pisikal na kapangyarihan, at ito ay tila isang tabla laban kay Aiden. Dahil nasa sinaunang dumi ng bloodline, walang intensyon si Ricardo na ihayag ang kanyang tunay na galing sa pakikipaglaban maliban kung ito ay isang usapin ng buhay at kamatayan. Agad na nanigas ang mukha ni Aiden na bakas ang magkahalong pagtataka at kawalan ng katiyakan. Hindi niya inaasahan na si Ricardo, na dati nang nakalaban kay Asher Wolf sa isang draw, ay pantay pa rin sa laban niya ngayong umabot na ang kanyang lakas sa nascent soul stage at saka, parang walang epekto ang injury sa balikat ni Ricardo. Kung alam ni Aiden ang tunay na lakas ni Ricardo, may isip lamang ng isa ang lawak ng kanyang pagkabigla. Tatay, Obadaya, palibutan natin siya at patayin. Ang mga samsam ay sa iyo. Napagtanto ni Aiden na si Ricardo ay mas kakilakilabot kaysa sa kanyang inaasahan at tinawag niya si Barrett at Obadiah. Nagpalita ng tingin sina Barrett at Obadiah, tumango, at sabay-sabay na inilunsad ang kanilang mga pag-atake laban kay Ricardo, na sinamahan si Aiden sa pagkubkob sa kanya. Magkakasama silang tatlo na umatake kay Ricardo. Palibutan at patayin ako. Matatawag mo lang itong surround and kill kung mapapatay mo talaga ako. Ang ginagawa mo ay inihahatid lang ang sarili mong mga ulo. Ngumisi si Ricardo. Nanginginig ang mga kalamnan sa kaliwang balikat niya, at isang surge ng enerhiya ang sumabog. Direkta niyang pinadala ang talem ng dog legged na nakapaloob sa kanyang laman na lumipad palayo. Pagkatapos, mabangis niyang hinarap silang tatlo. Kabanata 787, Ikaw, Karapat Dapat Mamatay! Sa katunayan, sa tunay na lakas ni Ricardo, ang pagpatay kay Aiden at sa kanyang ama at anak ay isang madaling gawain. Kahit na sa huling yugto ng nascent soul, madali silang mapatay sa isang pagkakamali. Bukod dito, sila ay mga pseudo nascent soul at pseudo golden core na mga eksperto na nagpahusay sa kanilang lakas sa pamamagitan ng pagsipsip ng kapangyarihan ng asensya ng dugo. Gayunpaman, dahil nasa bloodline ancient domain, pinigilan ni Ricardo ang kanyang sariling lakas ng hindi nahaharap sa isang sitwasyong nagbabanta sa buhay. Isipin mo itong isang paghahasa ng aking mga kasanayan sa pakikipaglaban, naisip ni Ricardo sa kanyang sarili habang nakikibahagi siya sa isang medyo matinding labanan sa mag-ama ng pamilya nil. Sa wakas, pagkatapos ng dose-dose ng mga palitan, sinamantala ni Ricardo ang isang pagkakataon. Ibinaba niya ang kanyang bakal na tungkod, pilit na pinaalis ang sandata ni Obadiah mula sa kanyang kamay at malakas itong binasag sa kanyang ulo. Napuno ng hangin ang tunog ng pagkabasag ng bungo, at nagkalat ang pula at puting bagay. Sa tatlong miyembro ng Frigid Dawn Wandering Cultivators Association, si Obadiah, ang pinakamahina sa lakas, ay agad na napatay ng welga ni Ricardo. Obadiah, kuya, napasigaw sa galit sina Barrett at Aiden nang makita ang pagkamatay ni Obadiah lalo na si Barrett, nang makita ang kanyang pangalawang anak na namamatay sa harap ng kanyang mga mata, napuno siya ng mas matinding kalungkutan at galit. Sa kabila ng pagiging cold niya, sarili pa rin niyang anak iyon. Napuno ng bloodlust at kabaliwan ng mga mata ni Aiden habang naglulunsad siya ng malawakang pag-atake kay Ricardo. Paulit-ulit na inaangkin ni Ricardo na pinatay niya si Ryan, na nagdulot kay Aiden sa bingit ng kabaliwan. Klang! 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 Ilang sandali, napuno ng enerhiya ang hangin, umagos ang dugo, at walang humpay ang mga tunog ng sagupaan ng mga sandata. Matapos ganap na alisin ang Asher Wolf Squad, ang ibang mga miyembro ng Frigid Dawn Wandering Cultivators Association ay sumali sa labanan, at si Ricardo ay nakipaglaban na sa dalawa sa mahigit isang daang galaw. Sa wakas, sa sandaling ito, sinamantala ni Ricardo ang pagkakataon. Sa kanyang pinigilan na lakas, pinakawalan niya ang Sky Cleaving Startled's 1-9th form kasama ang kanyang metal staff. Ang welga na ito, kahit na ang pinigilan na lakas ni Ricardo, ay nakapipinsala. Sabay-sabay nitong pinalipad sina Aiden at Barrett. Pareho silang umubo ng dugo sa hangin. Pagkalapag, bumagsak ang dibdib ni Barrett, at ilang beses na kumaybot ang kanyang katawan bago siya tumigil sa paghinga, na sinalubong ang kanyang pagkamatay. Si Aiden, na ang lakas ay umabot na sa maagang yugto ng nasent soul, ay nakapagsuka ng isang subo ng dugo at nagpupumilit na bumangon. Gayunpaman, sa sandaling iyon, isang paa ang bumagsak sa kanyang ulo. Ricardo, Ricardo, papatayin kita. Ah, papatayin kita. Idiniin ang mukha ni Aidan sa lupa, nadistorbo ang kanyang mga tampok, at nagpakawala siya ng sama ng loob. Patayin mo ako. Dahil lang sa tingin mo kaya mo akong diin at laruin ang magkabilang panig. Alam mo ba na sa harap ng ganap na lakas, lahat ng mga pukana at pandaraya ay walang kabuluhan. Ngumisi si Ricardo, nanunuya at nanunuya ang tono nito. Pilit na nagpupumigla si Aiden, ngunit naramdaman niyang parang may bumubandol sa kanya. Nanginginig ang kanyang katawan, ngunit na natiling nakaipit ang kanyang ulo sa lupa. Sa sandaling ito, sa wakas ay napagtanto niya na hindi siya katugma kay Ricardo. Nang makitang patay na ang kanyang ama at nakababatang kapatid, at napagtanto na hindi niya matakasan ang kanyang sarili sa kamatayan, ang pinakamalaking inaalala ngayon ni Aiden ay ang kapalaran ng kanyang anak na si Ryan. Ricardo, sabihin mo sa akin. Patay na ba talaga si Ryan? Sa sandaling ito, isang kislap ng sangkatauhan ang tila nagmula sa kasuklam-suklam na kalikasan ni Aiden. Tinanong niya ang tanong na nagpapabigat sa kanyang isipan. Oo. Tumanggo si Ricardo, determinado ang kanyang tono. Paano namatay si Ryan? Ungol ni Aiden, puno ng lungkot at galit ang boses. Ganito lang. Bago pa man matapos ang mga salita ni Ricardo, itinaas niya ang kanang paa at napaapak ng malakas. Hindi pa naiintindihan ni Aiden ang kahulugan ng mga salitang iyon nang sumabog ang kanyang ulo. Siya ay tinadyakan hanggang mamatay ni Ricardo, tulad ng kanyang anak. Fiona, Theo Morrison, nakatulong yata ako sa iyo na makahinga ng maluwag. Matapos patayin si Eden, mahinang ungol ni Ricardo. Sa susunod na sandali, na may malamig na mga mata, inis kanya ang mga miyembro ng Frigid Dawn Wandering Cultivators Association. Sa isang iglap, lahat ng miyembro ng Frigid Dawn Wandering Cultivators Association ay nagsiwalat ng kanilang mga sandata, na handa para sa isang mabigat na kaaway. Sinulyapan ni Thelma ang katawan ni Barrett at ng kanyang mga anak, Puno ng takot at kilabot ang magandang mukha nito habang nakatitig kay Ricardo. Nang makita ni Ricardo ang kanilang paninindigan, ngumisi si Ricardo at tinanong si Thelma, anong problema? Gusto mo bang ipaghiganti sila? Namilog ang mga mata ni Thelma, at mabilis siyang umiling, sinabing, hindi. Ayoko. Hindi. Neil Karin pala, hindi ka baka mag-anak nila? Tanong ni Ricardo. Napalunok ng laway si Thelma at sinabing, I'm distantly related to them, not just a distant relative. Tulad ng nakikita mo, ang aking lakas sa Frigid Dawn Wondering Cultivators Association ay hindi mataas. Kung papatayin mo sila, wala akong pakialam. Hanggat iniligtas mo kami, wala kaming balak na maghayganti. Nang matapos siyang magsalita, Nagkatinginan ang iba sa Frigid Dawn Wondering Cultivators Association at ibinaba ang kanilang mga armas. Pabiro, kahit si Aiden, na nakarating na sa Nascent Soul Stage, ay walang laban kay Ricardo, lalo pa silang magkasama. At saka, kahit na hindi malapit na magkamag-anak sina Thelma at Aiden, kahit na sila, hindi isinakripisyon ni Thelma ang sarili para sa kapakanan ni Aiden, alam na alam niyang hindi siya kapares kay Ricardo nang makita ang mga reaksyon ng mga taong ito, isang mapanuksong ngiti ang lumitaw sa mukha ni Ricardo. Muli niyang pinagmasdan ng mga ito, tuluyang bumagsak ang tingin niya kay Thelma. Sa malamig na tono, sinabi niya, "Spare you. Maaaring isa-alang-alang ang iba, ngunit ikaw." Sa puntong ito, si Ricardo ay nagpakawala ng malamig na buntong-hininga at nagbitaw ng dalawang salita, parehas na sinumpa. Itong si Thelma, nailigtas niya ang buhay niya noon. At dapat alam niya na gustong magplano ni na, Barrett at Aiden laban sa kanya, ngunit hindi siya nag-alok ng anumang tulong. Hindi niya inaasahan na lalaban siya sa magamang Neil, pero kahit papaano ay palihim niyang binalaan siya o tinulungan siyang makatakas. Ngunit si Thelma ay nakatayo ng napakalamig, naghihintay kung paano siya papatayin ng magamang Neil. Nag-alab ito ng matinding pagnanais na maghayganti sa puso ni Ricardo sa babaeng nakaasol na ito. Sa sinabi nito, hakbang-hakbang siyang naglakad patungo kay Thelma. Naramdaman ni Thelma ang layunin ng pagpatay kay Ricardo at agad na namutla, nagpanik habang siya ay umatras. Ang iba sa Frigid Dawn Wandering Cultivators Association, pagkakita nito, nagkalat, natatakot na madamay. Hindi. Huwag mo akong patayin. Pagsusumamo niya. Basta ililibre mo ako, sasabihin ko sa iyo kung nasaan ang Lachi Fire Security Group. Huwag mo akong patayin, sasabihin ko sa iyo ang lahat. Kabanata 788 pagpasok sa Awakening Dragon Base. Sa Bloodline Domain, sa loob ng Blood Royal Palace kung saan nakatira ang Blood Royal Mary. Sa tuktok ng kasalukuyang Bloodline Main Hall. Mayroon pa ring nakanganga na butas na hindi pa naaayos. Ang Duke de Thais Tears, ang tatlong nakaligtas na royal mula sa nakaraang labanan, at Duke de Thais Tears ay nagtipon dito. Kamahalan, si Ricardo ay pumasok sa Bloodline Ancient Domain. Lumuhad si Duke deity para magsumbong. Nang marinig ito, bumungad sa mukha ni Blood Royal Mary ang kagalakan. Mabuti, napakahusay Ricardo, sa wakas naging sanglaka na. Kapag nakapasok ka sa Bloodline Ancient Domain, nakatadhana kang maging isang sakripisyo para sa ritual ng dugo. Hahaha! -ha. Ang kahihiyan na dinala mo sa akin at ang Bloodline ay malapit ng mahugasan. Kapag nakuha ko na ang kapangyarihan ng Bloodline, ito ang magiging kamatayan mo. Ang Blood Royal Mary ay tumawa ng masama, ang kanyang mukha ay puno ng layuning pagpatay. With a flick of her sleeve, she triumphantly said, "Terena, pumasok tayo sa Bloodline Ancient Domain. Hintayin mong magpatayan ang mga hanggal na iyon, at pagkatapos ay gamitin ang kanilang dugo para buhayin ang katawan ng ninunong kain." Makalipas ang ilang sandali, sa loob ng isang lihim na istruktura sa ilalim ng lupa sa domain ng Bloodline, Pinangunahan ng Blood Royal Mary ang tatlong miyembro ng hari at isang dark blood mage sa isang matingkad na gate na kulay pula. Sa sumunod na sandali, natagpuan nila ang kanilang mga sarili sa ibang espasyo, na puno ng kulay dugo na kulay at isang, maruming kapangyarihan. Oo, mula sa kasalukuyang teritoryo ng bloodline, maaaring direktang pumasok ang isa sa bloodline ancient domain. Sa espasyong ito sa loob ng domain, may nakatayong isang malaking altar na kahawig ng isang piramide sa gitna nito. Ang altar ay nababaluta ng isang malaking globo ng dugo, na ang ibabaw nito ay bahagyang nakikita, na natatakpa ng mga pulang pater na kahawig ng mga ugat. Isang sulyap ay nagdulot ng panginginig sa gulo god. Bumababa mula sa tuktok ng globo ng dugo, isang pulang galami na konektado sa tuktok ng altar, kung saan ang isang bahagyang nanlalambot na katawan, na nakatayo sa mahigit apat na metro ang taas, na may apat na pares ng mga pakpak ng laman sa likod nito, ay naglabas ng mahina, ngunit hindi may kakaila, aura ng pressure. Matapos makapasok sa blood sphere ang blood royal Mary at ang kanyang grupo at umakyat sa altar, lumuhad sila at nagbigay pugay sa katawan ng blood progenitor. Pagkatapos, isang malakristal na bola, Napuno ng mga pulang tuldok na parang dugo, ang lumitaw sa mga kamay ng Dark Blood Mage. Ilang handog ang kailangan para masipsip ng katawan ng Blood Progenitor. Mayroon ba tayong sapat? Tanong ni Blood Royal Mary sa malalim na boses. Kailangan namin ng apat na putsyam sa kabuuan, at mayroon na kaming halos apat na po. Naniniwala ako na ang mga casualty mula sa patuloy na labanan ay magbibigay ng sapat sa lalong madaling panahon, sagot ng Dark Blood Mage. Mabuti. Maghihintay ako dito hanggang sa matugunan ng dami. Kapag handa na, sisimulan na natin ang Blood Ritual. Ang mga mata ni Blood Royal Mary ay kumikinang sa punanibik at pagkainib. Oo, bago iyon, ay set ko ang soul pact array upang ang iyong kamahalan ay makapasok sa katawan ng blood progenitor sa sandaling ito ay muling nabuhay, sabi ng dark blood mage. Satisfactory, tumango si blood royal Mary bilang kasiyahan, pinaghalong pag-asa at pagkabalisa sa kanyang puso. Ang soul pact array ay isang makapangyarihan at nangingibabaw na dark magic na ipinasa sa mga henerasyon sa bloodline. Kapag na-activate na, pinayagan nito ang Blood Royal Mary na malayang ilipat ang kanyang kaluluwa sa anumang katawan ng walang mga hindi tagmang epekto. Ito ay isang mas malalim na bahagi ng Bloodline Ancient Domain, isang rehiyon na nakatago sa loob ng pangkalahatang domain. Bumalik sa Awakening Dragon Base. Dumating si Ricardo kasama si Thelma. Thelma, paano ka napunta sa aming Awakening Dragon Base? Nagtatakang tanong ng isang gwardya sa labas ng kastilyo, nang makita si Thelma. Sumulyap si Thelma kay Ricardo at sumenya sa mercenario. Mister, kakapasok lang ni Willis sa Bloodline Ancient Domain, at dinala ko siya dito para hanapin ang kanyang kaibigan. Huwag magtanong ng mga hindi kinakailangang tanong, magulat ka lang sa iyong second in command. Sige, ipapaalam ko kaagad kay Dragon Wake. Old 9, Halika at isama si MS Neil at ang ginoong ito sa loob. Dahil doon, nagmamadaling umalis ang mersenaryo habang ang isa pang mersenaryo ay dumating upang akayin si na Ricardo at Thelma sa loob ng kastilyo. Sa daan, napansin ni Ricardo na karamihan sa mga tao dito ay may mga tampok na silangan, na nagtatakatungkol dito ng tahimik. Thelma, nandito ba talaga ang kaibigan ko? Hinawakan ni Ricardo ang balikat ni Thelma at nagtanong sa mahinang boses. Oo. Narito na ang mga tao ng Lachi Fire Security Group. Hindi ako mangangahas na magsinungaling sa iyo. Sumagot si Thelma, na nagpapahiwatig na si Ricardo ay hindi dapat sumubok ng anumang bagay na nakakatawa, o hindi niya ito matutulungan. Samantala, ang messenger mercenary ay nakarating sa Dragon Wake, ang pangalawang in-command, sa loob ng isang silid sa kastilyo. Kabanata 780 Pag-aalala ni Ricardo. Sa loob ng kwarto, ang pangalawang in-command ng Awakening Dragon Mercenary Corps ay nasangkot sa isang matinding labanan sa isang nasa katanghaliang gulang na babae. Ang babae ay kaakit-akit pa rin, kahit na medyo mas matanda, malamang sa kanyang mga kwarenta. Ngunit dahil nasa Bloodline Ancient Domain, walang maraming opsyon ang Dragon Wake. Karamihan sa mga babae sa loob ng domain ay mga mercenaryo o adventurer, at kakaunti lang sila sa simula. At kapag sila ay lumitaw, sila ay karaniwang kaanib sa ibang mga paksayon, na humahantong sa nakamamatay na mga komprontasyon. Nagagala ang mata ni Dragon Wake, at kahit nasa Bloodline Ancient Domain, hindi siya makakasama ng walang babae. Kaya, nakipagkasundo siya sa mapangakit pa ring babaeng ito. Sa una, itinakda niya ang kanyang mga tingin kay Thelma mula sa Frigid Dawn Wandering Cultivators Association at nagpahayag ng interes sa kanya. Gayunpaman, si Thelma, nakaanib sa Frigid Dawn Wandering Cultivators Association, ay hindi nais na maging laruan ng Dragon Wake. Bagamat ang impluensya ng Frigid Dawn Wonderum Cultivators Association sa Bloodline Ancient Domain ay hindi kasing lakas ng Awakening Dragon Mercenary Corps, hindi maaaring direktang ipilit ng Dragon Wake ang sarili kay Thelma dahil sa sarili niyang mga personal na pagnanasa. Kung tutusin, siya lang ang pangalawang in-command ng Awakening Dragon Mercenary Corps. Ang layunin ng pinuno at ng iba pang mga pinuno ay pag-isahin ang lahat ng may kakayahang prayosya sa Bloodline Ancient Domain upang labanan ang tatlo pang pinakamakapangyarihang paksayon. Hindi bababa sa hanggang sa itapo ng Dragon Wake ang mga miyembro ng Purifying World Ecclesiarchy, Wolfkin Tribe, at Thousand Birds Gate, sumunod siya sa layuning ito. Kaya, sa kabila ng kanyang pagnanais para kay Thelma, hindi niya magawang makasama ito. Dragon Wake. Dragon Wake. Isang mersenaryo ang tumawag kay Dragon Wake mula sa labas ng pinto. Sumimangot si Dragon Wake at bumangon mula sa babae, binuksan ang pinto na may displaced expression. Ano? Kung hindi importante, papatayin kita. Nasira ang kanyang kalooban, tanong ni Dragon Wake sa hindi nasisiyahang tono. Dragon Wake, may magandang balita. Nandito na si Thelma. Malinaw na alam ng mercenaryo ang interes ni Dragon Wake kay Thelma at nagsalita siya sa kaaya-ayang paraan. Nang marinig ito, nagliwanag ang mga mata ni Dragon Wake. Thelma, paano siya napunta dito? Nagpasya ba ang Frigid Dawn Wondering Cultivators Association na ganap na sumama sa amin, ang awaken Dragon Mercenary Corps? Hindi. Parang may mali kay Thelma. Dumating siya kasama ang isang estranghero na nagngangalang Willis, at pakiramdam ko ay pinagbantaan siya. Siya mismo ang humiling sa akin na pumunta at tawagan ka. Umiling ang mercenario at inilarawan ang gawin ni Thelma sa gate ng kastilyo sa Dragon Wake. Matapos makinig, hinaplos ni Dragon Wake ang kanyang baba, isang makahulugang tingin sa kanyang mukha. Ibig bang sabihin ay pumunta siya para humingi ng tulong sa akin? Hey hey hey! Ngumiti at tumango ang mersenaryong kapatid, talaga. Kung tutulungan mo siya sa gulo, sa palagay ko ay makakatakas pa rin siya sa iyong hawak. Ngumisi si Dragon Wake at tumango, magaling ka. Sa susunod na makakita ka ng taong angkop para sa iyo, mag-iwan pa ng ilan para sa iyo. With that, tinapik niya ang balikat ng mersenaryo. Salamat, Dragon Wake. Fair na. Tingnan natin kung saan nanggaling itong wilas na ito. How dare he threaten a woman I'm after? Ang kanyang lakas ay mas mabuting huwag maging masyadong mahina o walang kabuluhan na patayin siya. Sa Bloodline Ancient Domain, hindi laging posible ang pagkakaroon ng lakas mula sa pagpatay sa sinuman o anumang nilalang. Ang agwat ng lakas ay hindi maaaring masyadong malaki. Ito ay halos katumbas ng isang pangunahing kaharian. Halimbawa, sa paunang yugto ng nascent soul, ang pagpatay sa isang tao sa itaas ng unang yugto ng golden core ay magbibigay daan sa isa na sumipsap ng kanilang enerhiya. Sa ibaba ng unang yugto ng golden core, ito ay magiging walang silbi. Lumabas si Dragon Wake sa silid, humakbang na may layunin. Samantala, sa isang pansamantalang guest room sa loob ng kastilyo, naghihintay si na Ricardo at Thelma. Kahit na tinawag itong guest room, isa itong pansamantalang makeshift room. Sa sandaling ito, kumunat ang nuo ni Ricardo sa pag-aalala. Kanina, pinatay niya si Aiden at dalawang iba pa at hinigup ang kanilang enerhiya. Ang lakas ni Aiden, sa mga tuntunin ng enerhiya at mga katangian, ay may hahambing na sa isang naunang eksperto sa nascent soul. Matapos silang patayin, ang katawan ni Ricardo ay biglang nakakuha ng bagong kapangyarihan, isang anyo ng enerhiya. Ang enerhiya ng dugo na ito ay naghalo sa kanyang tunay na chi at naging bahagi ng kanyang lakas sa pagpipino ng chi. Sa dagdag na lakas mula sa enerhiya ng dugo na ito, ang kasalukuyang kapangyarihan ni Ricardo ay maihahambing na sa isang naunang eksperto sa nascent soul. Higit pa rito, dahil nabuo na niya ang kanyang nascent soul at nahawakan ng mga simulain ng Laws of Heaven's Path, ang kanyang maagang nascent soul na lakas ay nalampasan ng iba pang false nascent soul na eksperto sa loob ng bloodline ancient domain. Gayunpaman, sa halip na matuwa, nakaramdam ng pag-aalala si Ricardo. Sa lugar na ito na puno ng isang tiyak na hindi malinis na kapangyarihan, Natakot si Ricardo na ang bagong tuklas na enerhiya ng dugo sa kanyang katawan ay magiging isang hindi makontrol na kadahilanan. Baka may epekto pa ito sa kanya. Pagkatapos ng lahat, ang kapangyarihang ito ay hindi isang bagay na nakuha niya sa pamamagitan ng paglilinang, ngunit sa halip ay nagmula sa mga batas ng landas ng langit na naiwan ng isang nilalang na nasa antas ng fragmentation void o mas mataas. Sa sandaling ito, patuloy na nagbabago ang ekspresyon ni Thelma. Sinulyapan niya si Ricardo, isang malamig at nakakalokong ngiti ang sumili sa kanyang mga mata. Bastard, gusto mo akong patayin. Sa huli, naloko ka na pumunta dito sa akin. Kapag dumating ang Dragon Wake, dahil sa pagnanasa niya sa akin, tiyak na mapapasaya niya ako at tutulungan akong patayin ka. Kahit gaano ka kalakas, hindi ka makakapagdulot ng anumang gulo sa teritoryo ng Awakening Dragon Mercenary Corps mamatay, bastard. Sa pag-iisip tungkol sa kung paano niya nakumpromiso ang kanyang sarili upang iligtas si Ricardo, kahit na ginamit ang kanyang alindog, para lamang hindi siya maapektuhan, nagtago si Thelma ng matinding sama ng loob. Sa sandaling iyon, na may mga kagyat na yapak, isang matangkad at matigas na pigira, na sinamahan ng ilang bihasang miyembro ng Awakening Dragon Mercenary Corps, ang pumasok sa guest room. Ito ang pangalawang pinuno, si Dragon Wake, at ang kanyang grupo ng mga piling mandirigma. Bahagyang ipinikit ni Ricardo ang kanyang mga mata. Tila ang Bloodline Ancient Domain ay talagang isang magandang lugar para palakasin ang sarili. Ang taong nasa harapan, si Dragon Wake, ay umabot pa sa antas ng lakas na maihahambing sa isang nahuling eksperto sa nascent soul sa pamamagitan ng pagpatay at pagsipsip ng enerhiya ng ilang tao. Dragon Wake, sa wakas nandito ka na. Tulungan mo ako. Sub, sub. Sa sandaling iyon, umalangaw-ngaw ang isang boses na puno ng pagtataka, hinaing, at hinanakit. Mabilis na sumugod si Thelma patungo sa Dragon Wake sa sandaling lumitaw siya, na napunta sa likuran niya. Kabanata pitundaan at siyam na po, ano ang dapat iyong paghahanap? Sa sandaling ito, si Thelma ay nagtatago sa likod ng Dragon Wake, na nakaturo kay Ricardo na may hitsura ng kalungkutan at galit. Dragon Wake, Kuya, kailangan mong tulungan ang aming Frigid Dawn Wandering Cultivators Association. Ang pangatlo lolo at dalawang pinsan ay pinatay ng taong ito. At gusto niya akong patayin. Dapat tulungan mo ako, please. Nang marinig ito, tumugon si Dragon Wake ng malamig na, oh. Habang malamig na nakatitig kay Ricardo, ang kanyang katawan ay lumulutang na may pulang dugong aura. Ngumisi si Ricardo at tinitigan si Thelma, you're not being honest. Dinala mo ba ako dito dahil akala mo may makakasuporta sayo? Kinagat ni Thelma ang kanyang mga ngipin at sumagot, oo. Akala mo ba dinala kita dito para hanapin ang mga kaibigan mo? Malamang matagal nang patay ang mga kaibigan mo. Ito ang Awakening Dragon Mercenary Corps, ang pinakamakapangyarihang puwersa sa Bloodline Ancient Domain. At si Dragonwake, isa siya sa pinakamalakas dito. Kung may lakas ka ng loob, subukan mong lagyan ako ng daliri dito, tanga ka. Ang babaeng ito ay tila nakahanap ng ganap na suporta, nagsasalita ng may pagmamalaki at hinanakit. Si Ricardo, nang marinig ang pangalang Awakening Dragon Mercenary Corps, ay nanatiling hindi nababagabag, kahit na nagsalita ng mahigpit, ano? Binalaan kita na huwag mo akong paglaruan, kung hindi, walang makakatulong sa iyo. Thelma, in response, defiantly challenged Ricardo, you're done for, yet you dare to talk big. Walang makakatulong sa akin. Bagay ka talaga. Tingnan natin kung paano mo ako mapapatay ng Dragon Wake dito. Sa susunod na sandali, itinuro niya si Ricardo at hinimok si Dragon Wake, Dragon Wake, tulungan mo akong patayin siya. Narinig mo ba ang sinabi niya? Hindi man lang niya isinaalang-alang ang awakening Dragon Mercenary Corps at ikaw, Dragon Wake. Kung tutulungan mo akong patayin siya, gagawin ko lahat ng gusto mo this time. Hahaha, -ha -ha, sige. Humagalpak ng tawa ang Dragon Wake at naglabas ng nakakatakot na aura at pulang ilaw. Nakatutok ang mga mata niya kay Ricardo na may uhaw sa dugo na tingin. Isang kapaligiran ng mid-nascent soul stage pressure ang bumalot kay Ricardo, na nanatiling walang takot, kahit na nagpapakita ng paghamak at sinabing, para sa isang babaeng tulad nito, sigurado ka bang gusto mong ligawan ang kamatayan? Idiot! Sumigaw si Dragon Wake at lilipat na sana. Ang kanyang mga kapwa-eksperto ay tinatakan ang pag-urong ni Ricardo. Ang mga ekspertong ito ay nagtataglay din ng early nascent soul stage power, na bumubuo ng isang mabigat na puwersa. Gayun pa si Ricardo ay nakatayo roon ng walang takot, at tumingin pa kay Dragon Wake at sa iba na may bakas ng panunuya, so, sigurado ka bang gusto mong mamatay para sa babaeng ito? Ngunit sa sandaling iyon, isang apurahang boses ang narinig, stop, alun. Sumunod ang mga yabag ng maraming tao ang sumugod sa silid. Nangunguna sa daan ng isang matipunong nasa katanghali ang gulang na lalaki, na sinunda ng isang kabataan at isang lalaking may hawak na maikling kutsilyo. Dragon Wake, huwag kang gagalaw. Huwag kang gumalaw. Magkampi tayo. Agad na sumigaw ang kabataan kay Dragon Wake. Nagulat si Dragon Wake at ang iba pang miyembro ng Awakening Dragon Mercenary Corps. Mr. Lee, ang iba pang mga miyembro, kabilang ang mga pangunahing pinuno ng Awakening Dragon Mercenary Corps, lahat ay tumingin kay Ricardo ng may paghanga at pagsinta. Guru, Sir, Mr. Willis, nandito ka na. Ang mga pangunahing pinuno ng Awakening Dragon Mercenary Corps ay nagpakita ng paggalang at sigasig, na tinutugunan si Ricardo, na, sa kanilang pagtataka, ay ang kanilang Panginoon. Naiwan sa pagkalito sina Dragonwake at Thelma habang ang mga miyembro ng Awakening Dragon Mercenary Corps ay nagpakita ng antas ng paggalang kay Ricardo na hindi inaasahan. Sa sandaling iyon, si Thelma, na napagtanto na imposible ang pagtakas, ay lumuhod sa harap ni Ricardo, na nagsusumamo, Mr. Willis, nagkamali ako. Pakiusap, iligtas mo ako. Ipinapangako kung gagawin ko ang anumang bagay kung iligtas mo ang aking buhay. Si Ricardo, hindi nakakibo, malamig na sumagot, anything. Ano ang mayroon ka na katumbas ng aking interes? Sinabi ko na gusto kitang patayin, at walang makapagliligtas sa iyo.